DJ Rocky's Secret Files. May bakla ang boyfriend ko. Gusto kong magmura. Ga lang. Ang tagal na namin magkarelasyon ng boyfriend ko. Thoughtful, caring, and sweet ang boyfriend ko. Mabait naman siya. Ako naman, sobrang caring ko. Pakiramdam ko nga, lahat na ng katangiang hinahanap ng lalaki sa isang babae, nasa akin na. Habang lumilipas ang panahon, yung boyfriend ko, parang lulubog lilitaw. Napapansin ko na tuwing may nare-receive siyang text mula daw sa tita niya, kailangan na niyang umalis sa lakad namin. Yung tita niya daw kasi na yun, may sakit, kaya dapat laging may kasama. Kailangan puntahan niya daw agad-agad. Nakakapagtaka. Lagi na lang ganun. Yung tita na tinutukoy niya, hindi ko pa naman nami-meet. Pero, binaliwala ko na lang. Siguro, hindi pa siya ready na ipakilala ako sa mga kamag-anak niya. Isang araw, habang nasa mall kami, naka-receive na naman siya ng text. Nagpaalam siya sa akin na sasamahan niya daw yung tita niya. Marami daw dala-dala na grocery. Nasa mall kami noon sa may Ermita. Umalis na siya. Tumakbo. Dali-dali. Papunta sa tita niya. Hindi niya nga nabanggit sa akin kung saang grocery. Pero, ang hindi niya alam, sinundan ko siya. Grabe. Pagkatapos niya akong iwan sa mall, buti na lang, hindi nalilihis yung tingin ko sa kanya. Takbo-takbo ako. Tapos, napataksi ako nang wala sa oras. Sumakay siya ng jeep. Hindi man lang niya ako napansin kasi busy siya sa cellphone niya. Nakakapagtaka, hindi ba? Maya-maya pa, bumaba na siya sa may bandang pako. At doon, pumasok siya sa isang grocery store. Bumaba na rin ako sa taksing sinasakyan ko. Nagbayad. Papasok pa lang sana ako ng grocery store nang manlaki ang mata ko sa nakita ko. Nakipagbeso siya at nakipagyakapan sa isang taong matangkad at maputi. Nakipagbeso at nakipagyakapan siya sa isang bading
sa isip-isip ko, eto ba yung tita na sinasabi niya? Iba na ang tumatakbo sa isip ko. Alam ko sa sarili ko na hindi beso at yakap ng pangtita yun. Maya-maya pa, binuhat niya na yung pinamili ng bading at sumakay sila sa isang itim na sasakyan na nakaparada sa tapat lang ng grocery store. Binigay ng bading ang susi sa kanya. Siya pa ang umupo sa driver's seat. At hindi man lang niya rin ako nakita. Pero buti na lang din, nakapagtago ako. Napapamura talaga ako sa isip ko. Naiwan akong mangiyak-ngiyak sa kinaroroonan ko. Buong gabi, iyak lang ako ng iyak. Alam ko na. Kinabukasan, nakipagkita ako sa boyfriend ko. Tinanong ko siya. At ayun, inamin niya lahat-lahat sa akin. Inamin niya na may bakla siya. Sobrang sakit. Alam mo yung pakiramdam na akala mo ikaw lang. At bilang isang babae, doble yung nararamdaman kong sakit. Gusto ko siya nung saktan. Gusto kong magwala. Pero dahil mahal na mahal ko siya, kinalma ko yung sarili ko. At tinanggap ko lahat-lahat. Oo, tinanggap ko lahat-lahat. Kasi mahal ko siya eh. Tinanong ko siya kung bakit kailangan niyang mamakla. In-explain niya sa akin lahat. Ang sabi niya, kailangan niya daw mamakla para makapagtapos siya ng pag-aaral. Kasi hindi na siya kayang pag-aralin ng mga magulang niya. Pagkasabi niya nun sa akin, mabilis na tumulo yung luha ko. Pero tinanggap ko pa rin siya. Sa kabila ng lahat ng sakit. Ganun ko siya kamahal. Pinabayaan at hinayaan ko siya na meron siyang bakla kahit masakit sa akin. Kahit na nakakababa ng pagtingin sa sarili. Okay lang. Para sa future niya. Para makagraduate siya. Para may allowance siya. At hindi lang pala yun yung masakit, no? Hindi lang pala yun yung malaman na may bakla siya yung masakit. Every time na tumatawag yung bakla sa kanya, sa una, malakas yung boses niya. Pero kapag magbababay na siya, magpapaalam na siya, humihina yung boses niya. Na para bang ayaw niyang iparinig sa akin. At alam ko naman na nilalambing niya yung bakla. Naririnig ko bumubulong siya ng I love you. At paminsan pa, katabi niya ako kapag tumatawag yung bading. Pakiramdam ko, replaceable ako. Even though I know he loves me so much. Hindi pa rin siya nagkukulang sa akin. He makes time for me. Nag-e-effort pa rin siya sa akin. Pero kapag nagte-text na naman yung bakla, kapag tumunog na yung cellphone niya, lumalayo siya sa akin.
Tapos, alam ko, re-replyan niya. Feeling ko, ayaw niyang mabasa ko kasi lalo lang akong masasaktan. At pansin na pansin ko, kapag nagtatawagan sila, parang ang saya-saya niyang kausap yun. Parang hindi niya nagagawa sa akin yun. Grabe. Wasak na ako. Pero kinakaya ko. Kinakaya ko lahat. Kasi mahal ko siya eh. At tinanggap ko yun. Isang araw, nag-text yung bakla. Ako yung nakabasa. Tinanong niya yung boyfriend ko kung kailan sila kakain sa labas. Tapos, magbibigay daw siya ng pera. Gusto kong replyan. Pero wala akong magawa eh. Kasi yung bakla yung nagpapaaral sa kanya. Actually, tumira na ang boyfriend ko sa amin ngayon. At mas lalong dumadalas pa yung mga nababasa at naririnig ko. Hindi ko alam, nalilito na ako kung ano pang dapat gawin ko. At ano pang pag-iintindi yung gagawin ko. Nagsiselos ako, aminin ko. Hindi nga sa babae, sa bakla pa. Nagsiselos ako kasi alam ko sa sarili ko na hindi ko kayang tumbasan yung naibibigay ng bakla niya. Yung naibibigay ko lang sa boyfriend ko, pagmamahal at alaga lang. Pero siya, may mga material na bagay. Gusto ko siyang pagbawalan makipagkita doon sa bakla pero hindi pwede. Minsan naiisip ko, sana kaya ko ring ibigay yung pangangailangan ng boyfriend ko. Hindi ko pa rin kasi lubusang matanggap na yung bakla niya, dating teacher niya. Teacher. Gusto ko lang sumabog. Wasak na ako. Ang sakit-sakit. Pero mahal na mahal ko pa rin siya. At mas lalo ko pa siyang minamahal. Kasi kahit ang dami kong dahilan para iwan siya, pinili ko pa ring manatili. Kasi mas kailangan niya. Salamat po.